Kuya.
chocolates in this bag, and then it's lollies here. Okay. Say hi to my friend. Say good morning. Morning. You ready for your time? Excited? Mm-hmm. You have to be careful, okay? Alright? Yeah. Yeah. Did you put off the battery? Yes, I did. Lots of ice, and you have to bring one of this. Okay. It's trying to be heavy. What? I think one will do. No, you're gonna... Nah. Yeah, you just put in your bag. You need to bring water. Oh, I have water. Yeah, but it's not gonna be enough. You got Is lots it of... real? Just bring, because that's full of Even ice. at school, I even asked the whole day with water. Yeah, but the next day, you have to bring that. Because there's a lot of ice, so you can refill, so you have cold water. Just bring one. Just bring one extra. Hurry up, get ready, because I'll be here, so. It's really heavy. But I'm trying to thin. I'm Yeah, lunch get and ready. recess. So this is your... Yeah. And then this one. This is your lunch. And this one is your lollies. That's it. You're good. I need a lollipop. Uh-huh. I can have Yeah, so you can a share with... lollipop. Yeah, so you can share one of your friends. This thing is enough? Is your bag ready? Is your bag outside? Where is it? Okay. Enjoy, okay? You have to put in... No. Let me see. Oh, you didn't bring that. Leave it there. This is broke. I'm not. Yeah, okay. Alright. Okay. Thank you. Enjoy. Love you. Alright. Love you. Enjoy. Muna siya sa mga... Sa'yo. See you, nak. Enjoy. Bye. Welcome. Ni Brooke. So, may work din siya sa mall. So, idadaan niya na lang yung mga boys. So, silang tatlo. Ollie! Come on, get your bag. So, nakaalis na si Sak. 7:10 na. So And, what? yeah, because I cleaned it up. Here you go. Oh. Do you want to eat hot dog? Huh? What you, Kuya? Yeah. Wash your hands, please. I shall. Yeah, but you No, I touched the box. Yeah, no, you have to wash your hands. Pinalagay ko sa kanya yung mga empty bottles sa recycle bin. Does Tay want lollipops? Oh, Kuya TJ? I'm not sure. Kuya TJ, do you want lollipops? I think the pink one. Kuya, you bring this one, okay? No? Ayun yung magdalang ganito. Okay, I only take that to go. So, both niya lang ginagamit to. I want to go outside so I can have break. What's the reason why you don't want to bring this at school? So I can go outside. So you can go outside. Yakult. Yeah. So, sa akin na lang yung tubig na to. May tubig naman kasi sila sa school. So, where you drink your water? Fountain. At school. There's a water fountain. Yeah. But it's not cold, Kuya. See? Yeah, it is. Yeah, it's cold. In the fountain. Mm-hmm. Does it taste alright? The water there? It tastes just like that. Oh, okay. You get me the strawberry flavour one. I did. Yes, I think I did. I think. Okay, this
Here's your apple. I'll put your lunch here. And this is good. Here, I'll put it here. Huh? Oh my good. And let's do your hair now. Okay. And feel everything, guys. Kuya, where's your lunch bag? And then just like this. Alright. I'll do your hair now. Good, yeah? Yeah, those hot dogs are good. Did you put it in a roll or just normal bread? Roll. Or cold? Thank you. You're welcome. Okay. Where's your bag? Na 3:26 na ng hapon. And kanina hindi na ako nakapag-vlog. So, eto na yung next vlog natin after dun sa pag-alis ni Sa. So, nakaligo na ako, nakapag-nap ako, marami na akong natupi. Kita nyo na wala na dyan yung mga sinampay, pero may nilalaban ako kung naririnig nyo yung washing machine. Yun yung isasampay ko dyan para yung mga labahan na lang ay yung uniform ng mga bata. And tapusin ko na to. Hindi ko siya natapos kanina. Ito yung una kong ginagawa bago sana ako mag-tupi. Kaso nagnap naman si Jan. Nakita nyo naman, nag-video ako very, very light. And yung, ang tao ko kanina nagising din, di ba? Anong oras yun? 5 something? 5:20 yata. Basta, mga alas 5. And nagnap din ako. So, tapusin ko na yung ating pag-iimpake kasi bukas ako naman yung aalis. Magsi-Sydney tayo. And, andito yung ating mga iba pang gamit. So, ayusin ko lang to para matapos na. And, kailangan ko magdalang towel. Yan. Maya-maya magsasampay ako. So, eto, inayos ko ito kanina. Hindi nga lang natapos yung mga damit. So, pinare-pair ko na sila para alam ko kung ano yung susuotin ko sa everyday. So, eto yung, dala ko yung nabili ko sa Shein, guys. And meron tayo ditong overall. Overall to, guys. Na, akala ko hindi ako matagal na to sa akin. Nabili ko to sa sa Korea. Hindi ako nag-Korea. Sa isang seller sa Korea. Ang tagal na nito. Hindi lang ako nagkasya kaya hindi ko siya magamit. Ngayon, in fairness, nagkasya na ako. Pero nawawala yung belt niya. May kita nyo na lang to, guys. Pag sinuot ko sa Sydney. So, yan. And meron din tayong jeans. And eto, sobrang tagal na rin ito sa akin. May tag pa nga. May partner tong pambaba. Yung parang wide na pants na flowy, pero parang pang summer siya, o kaya pa nag-beach ka, ganun ang outfitan niya. So, kinuha ko lang eto, and papartneran ko siya nitong jeans na malapad siya, guys. May kita nyo na lang. Sa Korea din to. O, tapos na yung aking nilabhan. So, yan. And, eto yung plano kong suotin. Dalawa yung pinagpaplano ako, pinagpipilian ba sa sa concert. Eto, yung nabili natin sa Shein, ayan. Yung original ko dapat na susuotin, nandun pa sa sa closet ko. Yun dapat yung gagamitin ko. Pero eto na lang, ayan, yung bubble na skirt. And then, titernan natin siya nitong vest. Ayan. Ito yung nabili ko sa Target ata. Ito nung last natin napunta sa Adelaide. Parang gusto ko siyang planchahin. Kasi gusot. And, pag lumamig, ayan, meron tayong
yung denim na jacket na may pa-bling-bling. Ayan. May pa-bling-bling siya, guys. Tapos may print siyang pink dyan. Ayan. Okay, oops. So, etong tatlo, iisa lang sila. Dapat sama-sama sila kasi sila yung susuotin natin sa bukas ng gabi. So, yan. Then, ito siguro yung pang-airport ko bukas. Kasi ang aga ng flight ko bukas, dapat nandun ako ng alis ako 5:30 ata dito bukas. Maaga na naman ako. And may dala akong blazers. Kasi, hindi ko alam kung uulan kasi paggabi. So, nagdala akong very light. And meron din akong dadali na parang makapal. Kasi, di ba, ang weather hindi natin alam kung baka lumamig. Baka lumabas kami sa gabi. So, meron din ako dito. Mga Korean to. Lahat ng Korean tong mga blazers. Mga blazers na makikita nyo. Korean lahat to. Tinda ko to. Pero minayin ko na. And yung black. Tinda ko rin yun. Minayin ko. So, diba wala tayong nabenta. Yan. And eto, may terno tong shorts. Hindi ko mahanap, pero maganda rin siyang pampatong-patong. So, daling ko to. Or hindi na. Huwag na lang siguro kasi meron na akong dalawang manipis. Kasi yung weather, mga 21, 20, paggabi kasi, maganda pag umaga, pero paggabi, 19, ganon. And, dadalhin ko tong bag. Ito yung aking, finally, masusuot ko na rin, magagamit ko na rin. Ilang taon na to sa akin, vintage na YSL. Ayan. Dalhin ko rin to. And, ito, wag na lang. And, ito, dalhin ko din to. Malilit na bag na lang ang dalhin natin. Yan. Okay. Yan yung aking mga undies and bra nandito. And may dala din tayong sapatos, syempre. Dito sa, kunin ko lang. Hindi ba? May pa-heels tayo. Ito, gusto ko tong suotin sana kasi bling-bling siya, oh. Hindi ko alam, baka magamit. Maganda siya, trinay-on ko siya doon sa susuotin ko sa concert. Pero, baka malayo yung lalakaran namin. And, we'll see, hindi ko alam. Pero, dalhin ko pa rin. Kasi, bagay siya doon sa outfit ko. Ayan. And, espadrille na sapatos. Sobrang gaan lang nito. Komportabling ilakad. And, eto din. So, yan yung aking dadalhin. And, yung may sapatos akong dadalhin din. Yung susutin ko bukas. Then, magdala rin ako ng tsinelas. Ayan. Dadalhin natin ang mga to. Meron ako dito mga lalagyan nila. Hindi pa yan. Eto, dito ko to ilagay. Hindi siya kasya dyan. Eto na lang dito. Ito, komportable din itong sapatos. Eto, dito. Pagsama ko na lang ito. Eto, madulas lang to guys. Etong Hermes na to. Madulas lang siya pag nilalakad. Pero depende siguro pero pag dito kasi sa bahay, madulas siya kasi siguro sa tiles. Pero sa rin, sa Kmart, nung sinot ko rin siya, madulas din siya. Then, eto dito na lang.
Kasi magdi-dinner din ata kami sa, hindi ko alam kung magdi-dinner kami sa, yung, sa boat, doon sa may, sana ba yun? Sa may opera house, na naglilibot doon sa bridge. Basta, so dalawang PJs lang yung dadalhin natin. 5 days kami, nabanggit ko ba? 5 days kami doon. So, yan. So, I think I'm good. Ano pa ba? Yung toiletries na lang. And, yeah, I'm ready. So, ngayon, ang gagawin ko ng, hindi ko na ito gagamitin ko pa ba ito? Ano pa ba? Ay, ito yung regalo ko kay Elijah. Kasi nag-birthday siya nung last month. Ito yung sa kanya. Dalhin ko na rin. Yan. May mga sapatos. Ako lang mag-isa. Parang punong-puno yung bag natin. PJs. So, 1, 2, 3. Ba't parang kulang? Okay, 1. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 outfits. Tapos may extra ano lang ako. Ito. Blazer. Kasi yung ibang dala ko ay parang kailangan niya ng blazer pag gabi. Alright. Ito. Okay na. Kasya na. Ay, kunin ko yung bag nila. Okay. Lagyan natin yung bag dito. Okay. All good na. Ano ba ako nakalimutan? Oh, ito, dalhin ko na lang din kasi may space pa naman tayo. Dalhin ko yung lalagyan. So, ito dapat yung original na susuotin ko sa concert. Ayan. Yung denim na Levi's na very useful to guys. Ang tagal na nito sa akin, gamit na gamit. As in, gamit na gamit siya. Tapos, etong Levi's din na shorts. So, yan yung original plan na gagamitin ko. Tapos, eto, ganyan, o diba? Tapos, o kaya tube or basta something. So, yan sana yung gagamitin ko. Pero, hindi na yan yung gagamitin natin. Pero gusto kong dalhin tong jacket. Dalhin ko tong jacket. Kasi itong jacket nito kahit saan pwede siya. Mandami kong jacket. 20 kilos lang. Mag 20 kilos. Ah, wala. Wala naman ito mag 20 kilos. 20 kilos lang yung allow. Lagyan natin ito sa kanyang bag. Biker shorts. Kasi yung aking, ano pala, yung skirt, yung mga bubble skirt, ano siya, skirt. May yung dalawa skirt na bubble skirt.
skirt. Parang gano'n. And then, yung dalawa naman is wala. So, magdala ako ng biker shorts. So, dala ko ng extra. 3 to. Ayan. Then, ang good. Tapos na. Ito, hindi ko na lang ito dalhin. Huwag ko muna itong isa kasi lalagay ko pa mamaya yung aking toiletries. Yung belt. Dinala ko rin yung belt. Yung ating belt. Kasi yung hindi ko alam kung mag-belt pa ako doon. Kasi yung overall na denim, hindi ko mahanap yung kanyang nung sinukat ko yun, alam ko meron siya. Kaso hindi nga lang kasya sa akin. Hindi ko alam kung saan ko nalagay. Yung belt niya. So, dala na lang din tayong belt. Okay. So, wag ko muna siyang ilalak. Isisit. Diyan na muna siya. So, ibalik natin. And ito yung isang bubble skirt. So, yung dala ko, white and black, and then yung denim. Dalawa kasi yung black ko, diba? So, yan. Balik ko lang muna to. And ito yung gagamitin ko bukas. So, ito yung aming dinner. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dito. Luto. Pero, yan. Hiwain ko na siya. So, ito na guys yung dinner namin. Kausap ko yung girls. Ayan. Dinner! 9:15. And kanina pa tapos kumain and paligo na yung dalawang bata and nasa bed na sila. So gawin ko yung lunch nila para bukas. So yung dalawa lang naman ang nandito, si Kuya tsaka si Holly. Hotdog kasi meron pa tayo. And yung aking luggage, lalagay ko na lang yung toiletries. Wala, malulupot na naman tayo. And yung malaking bag, pinalitan ko ng maliit. So, yun. Wala. Nalobat tayo. Sana ba ako? Basta, malapit ako matapos sa aking luggage. And masisip ko na siya. And ano pa ba? Gagawa ko ng thumbnail para sa vlog ko bukas. And, ayan. May Saturday ba ako? Nakalimutan ko. Parang meron naman. So, yun. And also, na-prepare ko na rin yung dadalhin ni Holly na yung kung maalala nyo, nabanggit ko sa inyo na may photoshoot excuse me. May photoshoot si Holly nung Thursday. Pero, ayaw niyang sumama kasi gusto niya mag-treat or treat. Nung gabing noon, nag-message yung yung teacher na ika-cancel na lang kasi marami din na nagpaalam na hindi makakapunta sa photoshoot kasi mas pinili nila yung trick or treat. So, gagawin yun bukas. So, iti-check ko yung gamit ni Holly. Double check ko para nandun lahat ng kailangan niya. And si Auntie Mel ang mag-pick up sa kanya. And in-instruct ko na rin si Auntie Mel kung anong gagawin sa buhok ni Holly. And alam na rin ni Holly yon kung anong gagawin. Pero yeah, sinabi ko kay Auntie Mel na slick, tapos may line, and low band lang sa, sa hair. So, yun ang gagawin. Wala namang makeup na sinabi. So, hindi ko siya may make-upan. Hindi siya may make-upan. Baka malubat na naman kayo. So, gawin ko lang to. And, yun. Si Kuya gusto niya,
sauce this time. Walang cheese. Si Holly, same pa rin yung gagawin ko sa kanya. Ito yung lunch nila. Ayan, kay Kuya. So, tapusin ko lang to. Nagbiblink na naman. Ewan ko dito. Inis na ako. Tingnan niyo ang battery ko. Naka-charge. And may isa pa. Ayan. And eto. Kailangan ko dalhin yung mga batteries ko. Dapat ma-fully charge natin. So, paano kapag vlog tayo doon bukas? Excited na ako sa concert. And nakapag-check-in na rin ako online. Sa papuntang Melbourne and papuntang Sydney. So, naka-check-in na tayo. Tapos bukas, hindi mag-work si Jan. Kung mag-work si Jan, ang plano dapat is, i-drive ko yung car, yung Amrock, yung car ni Jan. Then, iiwan ko lang sa airport. Kasi pwede naman iiwan doon sa airport. So, ngayon, hindi siya mag-work bukas. So, ihahatid niya na lang ako. Alis kami dito ng 5:30. Kasi dapat 6 o'clock nandun na ako. Kasi 7 o'clock yung flight. So, save pa rin kay Holly yung sauce. Aioli. Sabi niya, ang sarap daw ng kanyang lunch. Sabi ko, lagi naman baba. Tiyan. Tapos meron pa ako dyan na blueberries. Lagyan ko siyang apple kasi wala na akong kiwi. Wala nang kiwi. May blueberries and strawberries pa. So, yun ang ilalagay ko kay Holly. Si Kuya, apple lang yung si Kuya. And cheese. And ida-dry ko yung mga hinugasan ko para wala silang plato dito sa sink. So, yan. Ito na yung lunch ni Holly and snacks. And ngayon naman, i-double check ko lang ulit. So, ito yung gagamitin niya bukas para sa buhok niya. Nandiyan na yung comb and chinelas. Ayan yung body shoes niya and yung gagamitin niya. Yung tights and jacket. And since mag-sleep over siya kala Auntie Mel, ano yun? Narinig niya yun? Since mag-sleep over siya kala Auntie Mel, so mayroon din siya ditong PJs and undies and bukas pampalit niya. So, si Auntie Mel ang bahala sa kanya bukas magatid sa school. Sa Friday. Bukas susundin. So, sa Friday, ihatid si Holly. Ihatid ni Auntie Mel si Holly. Lutang na ako. Ihatid ni Auntie Mel si Holly sa Friday sa school. Bukas pipick upin niya sa school. Ayan. Ito. Ayan. And ano pa ba? Tapos si Auntie Mel yung gagawa ng snacks. Pero yung lunch order, kasi lunch lang naman yung ino-offer sa school, walang snacks. So kami pa yung gumagawa, although kahit na lunch order sila, ginagawa pa rin namin silang snacks kasi hindi kasama yung snacks. So si Auntie Mel ang bahala sa kanyang snacks. So sana huwag ito makalimutan. Mabigat to para kay Holly. Ayan. Wala na. Okay na. Double check. Just check. Ayan. Okay naman. Kompleto naman. And ilalagay pa ni Holly yung comb niya dito. Siya yung tatali ng buhok niya bukas. Marunong naman siya. And eto dito. Wala, punong-punong bag ni baby. Ayan. I-secure lang natin yung bag niya. So,
hindi na kasya yung kanyang water bottle dito sa loob. Sa gilid na lang ng bag niya ilalagay kasi mainit naman. Ayan. Dito ko na lang ilagay yung kanyang tubig sa gilid. Okay na yan. And last thing is, eto, isisip ko na lang naman yung bag. Gagawa. Maglalagay tayo ng nails. Press-on nails. Kung maalala nyo, 2 years ago ko pa ata ito nabili. Maalala nyo sa Melbourne Market. Kasama namin nun sila Kylie that time. Maalala nyo pa ito yung mga press-on nails ko. And eto, rin-recommend ni Race. Hindi ko siya gamit. Kasi pag nilalagay ko, natatanggal agad yung glue. So, pero hindi ito yung yung glue na sinabi sa akin ni Race. Kasi hindi available. So, eto na lang ang kinuha ko. Pero paint pa rin siya. So, hindi siya yung tube. So, ang gagamitin ko siguro bukas, pinag-iisipan ko, ito sana. Kaso baka may matusok ako nito sa concert. Ang sharp. Ito naman, maganda din siya. Kaso, huwag na lang to. Ang lalaki ng diamante niya. Dito na lang tayo sa cute. Ayan. Ito na lang siguro ilagay ko. Ako na talaga. Ayan. Sana wag mawala. Kasi wala na tayong nails. Magdala ko ng extra. Just in case mawala. At least. Ayan. Ito. Ayan. Dalhin ko yan. Tapos, ito. Brush on nail glue. And isa nito. So, yan. Ay, ito. So, yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you tomorrow. Mag-ano na lang naman ako. Magdadry ng hinugasan ko. Tapos maglalagay na ako nito. So, yun na. Thank you. Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.